Tara, kumusta? I-install natin tong rigid fork na mahirap bigkasin ng pangalan. Tools na kailangan natin, itong multi-tool na merong mga Allen keys o Allen wrenches. Tapos martilyo, panghataw o pamukpok. Flat screwdriver pang sekwat natin. Grasa, pampadulas ng mga bearing. Itong chain cleaner o kaya pwede rin mga lumang toothbrush pang linis. Degreaser para matunaw yung mga lumang grasa. Tsaka pang linis din ng mga bearing tsaka ng housing. So yan yung mga gagamitin natin. Ayan, kung mapapansin nyo, nalinis na natin yung mga bearing tsaka yung housing. Tinanggal ko na yung headset. Pinalot ko rin yung mga bearing ng tissue at iniwan ko overnight para mawala yung degreaser. Sunod naman, tanggalin natin tong crown race. Itong crown race yung mahawak sa bearing sa ilalim ng headset. Kailangan natin ilipat yan doon sa bagong fork natin. Merong proper tool pang tanggal nitong crown race, pero dahil wala tayo nun, ginamitan na lang natin ng martilyo tsaka ng screwdriver. Ayan, dahil maluwag na siya, sisikwatin na lang natin siya ng flat screwdriver. Kung di kayo sigurado o hindi kayo confident magbutingting ng bike nyo, dalhin nyo na lang sa bike shop kesa naman masira pa yung mga gamit nyo. Ito, lagyan natin ng grasa yung fork natin para madaling pumasok yung crown race. Dahil wala rin tayong tool para dyan, gumamit na lang ako ng kahoy na dinalot ko sa basahan para hindi gumasgas dun sa frame. Yung napanood ko sa YouTube, gumamit sila ng PVC. Pwede nyo rin i-try yun. So eto, papasok na natin tong star nut sa loob ng steerer tube. At dahil wala rin tayong tool para dyan, mamartilyuhin na lang natin. Ingatan nyo mabuti to na hindi siya bumaliko o kaya hindi siya pumasok ng sobra. Ayan, lagyan na natin grasa yung mga bearing, tapos ikabit na natin siya doon sa fork. Ayan, so pag nakabit nyo na yung fork, balik nyo na yung mga kinalas nyo nung una. Itong headset, tapos yung mga spacer,
At syempre yung manibela. Pag na-align nyo na yung gulong sa manibela nyo, higpitan nyo na yung mga kailangang higpitan. So ayun, sana may natutunan kayo sa video na to. Hanggang sa muli, salamat!